here at Paguriran Island in Sorsogon City. Hi guys, welcome back to my channel guys. So andito tayo ngayon sa Sorsogon City. So tara guys, samahan nyo kami guys. Let's go! So yun guys, ito yung mga cottages niya dito. Ayan. Mga room rentals. Ayan. So lalabas tayo dito guys. Ayan. Tayo dito. Labas tayo dito guys. Ayan. So andito guys yung nirentahan nating cottage. Ayan. So akyat tayo. Ayan. 1,500 yung binayaran natin dito per night. Ayan. Hi! Hello! Welcome to the... Paguriran Island. Ayan. Kaya kita ba i-sir sa punda? Ayan. So ayan yung mga cottages guys. Dito ng mga medyo masakit sa paa. Wala tayong sapatos dito sa dagat. Ayan. So kumuha tayo ng shield. Ayan. So nandito tayo guys sa may mga mangroves dahil si kuya ay nangunguha ng mga dito, alimango yata. Ano kayang kinuha ni kuya dito? Masakit sa paa. Ayan.
Dito tayo guys. So, ayan. Ano kayang kinukuha ni Kuya dyan? Ano yung kinukuha ni Kuya? Alimango. Ah, marami palang alimango dito. So, ayun si Kuya nanguha ng alimango. Oo nga. So, pumunta kami dito. Wala pala kaming tsinelas, guys. Ayan. Oo. So, ayun guys, oh. Hindi kami nakasuot ng tsinelas or sapatos para dito. Gumagapang oh. Oh. Ito yung mga ano natin dyan. Gumagapang sila yan. Oo. Ayan, so hindi na kami pupunta doon, oh, para manguha ng alimango dahil medyo ang sakit sa paa. Hindi natin kaya. Sakit. Aray. Kamang nasanay ka talang sanit. So ayan guys, oh. Ganda diba? Palitan ta ng kape, kading udi. Kain pa kalimta. So ayan guys, ihaw tayo ng ano dito, pulutan natin. Ayan, so anong iniihaw mo sa akin? Pusit. Yes. So, titingnan natin yung pusit. Ayan. Kamu. Wait ka lang. So ayun guys, kain na tayo. Uy, aram yung ay na, eh di kami na ituro tambay. Diyan dyan namin, pas natakot ako, di mo kami nagaway sa par. Naturog na ni isita. Ayan oh, kain tayo oh. Turog ka 2 hours sleep. 2 hours sleep. Overtime. Dito tayo, Ano to? magsasalo-salo ha. Sige, man. Ito. Kuya, tapos ito kang dito. Man, pairam daw. Kuya, makiag. Designan mo muna, kuya. Wala na, tapos ubos na. picture. Ako man. Hindi na Nagugas nakapicture na pa ako. tayo. Sa daw gusugas, hugas ang day pa lang tabad mo. Ang masabi sa mga bakterya. Magugas, tanganing masiramon ang kaon. Kayang pwede aboy. Magbasa mo na. Nakiram ng tao. Pwede Magulo? Daya na ako. O yan, lamon na oh. Daman ako. Kusog na doon. Kasi kanila ako excited ko. Di mo lang tatapos ni Kadibig. Uli kang masira mo hiko. Nang sirambi kung so ano. Ay, tarong gulay ko ng crabs. Ay, ng ano, so, ano baga? Kasi sudin pa ko ng ano, crabs. Uy, kuya, may magkaan ka Amo na. Kumain din ka, kuya. Ano ka ba? Ano kwadro tumatandagan? So ayan guys, kain lang kayo guys. Ayan. Karamutan tabi oh. Ito, snake. Snake. Mm. Snake. Fish. Hindi naman yan. Snake. Ito vlogger mo naman. May ko na sa YouTube channel. Kamangan! Kamangan ba? Sa mga natitinakbet. Sa mga budo. Wala ba mga ganito natitinakbet, no? Di man, bigat mo marilasa. Ang urag sa kaon. Island in Sorsogon City. Nasaan tayo guys? Boys, I can chance when you leave it. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Let's take a drive, take a drive.
dito sa kwarto. Isa itong ay sige. May ikisiyan ko ba naman tayo? Hi guys, so nandito tayo guys sa Oroc, Sorsogon. So ang tubig dito ay malamig. Ayan. So ayan guys. Tomak na kuya. May tanong ka na lang. Hoy, tomak na. Pwede ka mailaw. Sa inyo makambayag. Benoy. Bakuan na kita di nang lipot. Nagpugas na. Ayan o, ihaw na naman tayong lunch. Isda. Ito o, ihawin natin. Tapos meron tayong hito. Ang kagabi. Ayan. Sasahin tayo dun. So, nandito tayo ngayon sa Cold Spring, Oroc, Sorsogon City. Ayan. So, ang lamig guys, parang may yelo. Ayan. Parang may yelo yung tubig niya. So, pupunta sana kami dun sa hot spring kaso medyo malayo. So, dito na lang kami sa cold spring. So, bago tayo kumain, luto muna tayo ng pagkain natin. Karamungan ginasunod. Ayan. Next destination natin, Karamuan. Karamuan. Ayos eh. Oh, kain na kayo guys. Ayan o, kain na na. Ayan. Ayan. So, kain na muna tayo ng lunch. After swimming uli. So, andito tayo guys. Sobrang lamig ng tubig dito sa Cold Spring, Oroc, Sorsogon City. Ayan. Lamig. So, andito tayo guys sa Cold Spring. Ang lamig, parang yellow. Parang yellow siya guys. Tan. Lamig talaga dito.
Guys, uwi na tayo guys sa Pulangi.